Guys, hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Ayan. Nandito na naman tayo sa ating update live, mga lalabs. Good morning, good morning, good morning. Ayan, mag-live na naman tayo. Sabayan nyo ako guys, magsumba tayo. Shout out sa inyong lahat mga loves. Good morning, good morning, good morning KSJ. Magandang tanghali sa Pinas. Ayan, good morning sa atin dito sa ibang bansa. Naka-start na guys. Good morning, lalabs. Walang panite. Ayan na. May panty na lalabs. And the Rocks channel. We
live. Actually, live lang tayo lalab kasi ayan na si Lalab. Dito ako sa video mo, Lalab. Ayan. Dito ako sa ano mo, Lalab. Sa video mo. Salamat sa tamsa, Lalab. Salamat. Ayan. May nakasit ka, Lalab. May nakasit ka. Baka hindi ko makita yung nakasit ko. Bigla ang update na. Sa video na lang ako manood. Salamat, salamat, salamat. Maayong buntag, Inday. Salamat sa pag-agi diri. Karat-karat ang lalamunan ko, guys. Inuubo pa rin. Salamat na, Labs Inday. Salamat, salamat. Ayan. Magsusumba ako, Lalabs. Iiwan ko lang tong aking live. Magsumba ako ng 45 minutes. Kasi wala akong time. Kaya sinasabay ko na may work ako mamaya. Salamat, Inday. Salamat sa nakabigit. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Sa nagtamsak, salamat.
Ayan na kasama indah atong kadamhan kay ano matirita kita magpuro kayakan kay ano man aton diferensyahan kay good tapon atong istorya sa taon dinila Kaya babaan sa eskwelahan anong may taktak sa ako ay palayman mga humihan at kasihan na sa talikayan uriyawan daw swagan Kuya Buwalzel sige na o kabubuan na sana
Look at the eyes behind all over them. Mabasco, Manami, ang mga remix sa Masarapin Mix Club.
Mabasco, Manani, Sa, Mas Squall. Feel the beat of Goya Mobile Sound.
That's the Goya mobile sounds. DJ. Goya Mobile Sound. This is the mix of DJ. Mabasco. Manami. Ang mga buhay sa mas maraming next claw. Guys, tapos naman tayo nag-workout. Ayan. Paris match. So guys, mag-ano na tayo guys. Mag-i-end na po si host. Kasi naka 45 minutes na tayo.